decided, but can already do some things. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Original News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Thank God it's Friday, mga kabalitaktakan. Bakit ka tumatawa? Dapat energy tayo today because today is Yes. Friday and today is, day. Charot! Ayan. Ayan, gising-gising na mga kabalitaktakan. Isang umaga na naman ang pagsasamahan natin. At ngayong araw tatapusin natin ang linggo na punong-puno ng mga kwentuhang nakakabilib, nakakakilig, nakakamangha at kung ano-ano pa. Randy Guzman, The Minion, and Dora in the house. Yan, nalipat sa yung petrolyo. Oo nga! Ay, hindi. Ang kintab. Oo. Hindi, malinis naman sa akin, oh. Oo. Maganda yung pagkaka-apply. Ayan. Good morning sa ating mga kabalitaktakan ngayong araw na ito. Thank God it's Friday. Right. Kaya naman huwag kayong tatamarin kahit last day na ibigay lahat ng inyong mga effort para naman matapos na kung ano man ang dapat matapos at matanggal ang stress para pagdating ng weekends, stress-free tayo, di ba? So, makakasama nyo sa diskusyon at tawanan Charles Limon. Oo, pero hindi yan matutuloy ang inyong panonood kung hindi nyo kami papanoorin. Pwede naman nyo kami panoorin sa TV. Napanood nyo kanina kung paano. Sabi, pihitin lamang ang inyong mga antena at hanapin ang Highland TV. Pwede ito sa Smart TV, Free TV. Basta hanapin nyo Highland TV, nag-iisa lang yan. Yan, at kung wala naman kayong nag-iisang TV o ninakawan kayo kagabi at wala Nako. kayong TV, wag naman sana, no? Oo nga. Pwede naman kayong manood dito sa ating mga smartphones. Gamit lang ang i-search sa Facebook po ang Regional News Group Luzon and also pwede rin po sa YouTube at RNG Luzon. And kung gusto nyong magmarites, Tama. dito po sa, meron kaming Twitter, RNG Luzon and also Instagram. And TikTok. TikTok, Oo, ayun, alam nyo ba, nakalimutan. oo. Kapag meron kayong mga dulong, binabasa namin yan. Kaya wag kayong mahiyang mag-message sa amin. Pwede nyo kaming i-direct message kasi ang tawag sa Instagram. Pwede nyo kaming i-tweet sa aming Twitter account and pwede nyo kaming i-chat sa aming Facebook. Malay nyo, isa kayo sa mga mabibida dito sa aming show. Yan, no? Napapansin-pansin natin, no? Oo. Nakakwan sila, na-feature sila. Pero bago ang lahat, mga kabalitaktakan, atin munang alamin ang latest weather update ngayong umaga, April 29, 2022. Ang araw ay sumikat kaninang 5:33 in the morning at inaasahan itong lulubog mamayang 6:13 in the afternoon or evening. Ayun, evening pala yun. Evening Oo. naman. At ang latest weather update naman po natin dito sa Baguio City ay inaasahan po natin ang magandang panahon, pero yun nga lang po, no, asahan pa rin ang mainit na temperatura dahil nga pa rin po dito sa easterlies na ating nararamdaman mula po sa Pacific Ocean.
yan. Yan. Nako, sana naman hindi umulan ng pagkalakas-lakas para naman ma-enjoy natin ang ating weekend. And babatiin muna natin. Ito minsan Ayan. lang to bumabati kami ng napakaaga. Napakaaga kasing tumutok ni Mr. Olanday Rodel. Ayan, Ayun, good morning. oo. And syempre si Summer Gayaw and Best 27 TV. Good morning po sa inyong lahat. Pero moving forward, no, Oo. Charles, alam mo ba na nakakalungkot kasi bumisita ang United Nations chief po dito sa Ukraine. And ang nangyari noong bumisita sila, mayroong nagpasabog ng bomba. Nako. Oo, kasi ang sabi po dito na itong blast hits Kiev. Oo. As UN chief visits. Nako, nakakalungkot ito. Sabi po ng mga rescue officials na isa daw ang namatay and 10 ang injured after 2 explosions. Ang nahit pa naman dito sa Kiev ay ang Central District. So talagang madaming tao dito. And UN Secretary General Antonio Guterres in Kiev insists that organization is doing all it can do to enable to evacuate itong mga tao na talagang apektado pa rin ng hindi pa rin natatapos na sigalot sa pagitan po ng Russia and Ukraine. Also, Ukraine's military claims that Russian offensive in East picks up momentum with Russian forces exerting intense fire. So, alam mo yon, yung every time kasi habang patuloy sila sa mga bombahan o kung ano man yan, lalo kasing lumalaki itong sigalot. Alam mo naman, di ba, para lang yung parang apoy lang yan na nag-aapoy na nga, linalagyan mo pa ng gasolina. So, sana naman po ay maisip nila na tama na muna or tama na at all, no? Kasi nakakaawa po ang mga apektado dito. Hindi lang yung mga residente doon, pero buong mundo, lalo na tumataas ang gas. Diba? Petrolyo. Oo, tumataas ang presyong pagkain, tumataas ang lahat na, kaya tama na po, wala na kaming budget. Oo. Kasi nga din po dito sa nagpapatuloy pa rin na giyera diyan po sa Ukraine at Russia, muli pong naglabas si President Putin ng babala na hindi siya magatubiling gumamit ng kanyang mga nuclear weapons laban po sa NATO kung patuloy pa rin po ang itong pag-intervene ng NATO dito po sa nasabing issue. Kaya naman sana ipagdasal natin na sana maging okay na itong issue dyan po sa Ukraine at Russia at naway manaig ang kapayapaan. Ang nakakatakot dyan, Charles, paano pag sumama yung North Korea? Nako, di ba meron din dyan siyang tayo babala na magkakaproblema. kahapon, sabi nga natin na sabi ng North Korea ng kanilang supreme leader na kapag daw anytime na kailangan nilang gumamit ng mga ganito ay gagamitin nila. So, kailan yung time na yan hindi natin alamin. Apektado tayo. Ang lapit natin kasi, di ba? Oo, Parang, nandyan lang. Andyan lang sa taas. And former ally, former na magkakampi sila. And magkakampi pa rin ngayon talaga ang ba? Russia at North Korea. Kasi si Russia during nung 1940s, tinulungan niyang ang mag-revolution ang North Korea, and then nahati because of Cold War, nahati na yung Korea. Wag naman sanang tumulong pabalik. Diba? Sige, mga kabalitaktakan, ito naman para sa mga nagplaplano po para sa kanilang wonderful weekend. Nako, mayroong babala daw po ang Pag-asa. Nako, kasi inaasahan daw po na magiging maulan ang iba't ibang parte ng ating bansa pagdating po ng weekend. Cancel muna siguro yung mga travel goals na yan sa mga beach, kasi nga din naman po, nakakaapekto pa rin po dito sa ating bansa itong ITZZ, partikular na po dyan sa Mindanao at Visayas na magpapaulan po. So, Intertropical Convergence Zone, ito rin yung pagsasama-sama ng iba't ibang ulap at saka hangin kung saan hindi naman siya nagiging bagyo pero doon lang sila nagkukumpulan. So parang they're just passing by. While passing by itong mga kaulapan na ito, nagbibigay sila ng pag-ulan. And meron din po silang binabantayan ulit ngayon na posibleng maging bagyo. So itong pong LPA na to, huli po itong nakita 220 kilometers southwest of
of Zamboanga City. Pero ayon po sa Pag-asa, mayroon lang po itong maliit na tsansa na maging bagyo. Pero yun nga lang po, kahit hindi maging bagyo yan, may dala pa ring ulan. So maging ready ang ating mga kababayan dyan po sa Visayas at dyan po sa ating Mindanao, particular po dyan sa mga apektado po. Kasi yung bagyong Agaton, di ba? Oo. Una na silang binayong, ngayon darating na naman tong mga to na kung paano kayo makakabangon ng Visayas at Totoo. Mindanao. And the fact na ano pa lang siya, no? Ano pa lang ngayon? April pa lang. Ang dami na nating bagyo. Summer pa lang. Oh, and ang alam nyo kung bakit kailangan nating mag-ingat. Kasi hindi na siya katulad noon, no, Sir Charles, na parang ang signal number 1 ay alam mong mahina talaga. Mahina talaga, Number 2, oo. malakas lang yan pag 3, 4, ganun. Diba? Pero kasi ngayon, kahit alam mo, walang signal or signal Oo. number 1 lang, grabe kung humagupit ang mga bagyo siguro dahil nga sa climate change. Climate Kaya change. dapat mag-ingat pa rin tayo. And speaking of mag-ingat, kahapon nga po, dito lang po sa Marcos Highway, dyan sa bandang Maytuba, ay gumuho itong parang Slope Oo, protection. slope protection. So, napuno po ng mga debris, mga bato, Oo. yung talagang kalsada. And nakakagulat kasi, syempre, dinadaanan nyo ng mga tao sa tapat nun or sa baba ay may mga bahay or pasalubong stores. And nakakatakot lang kasi, alam mo yon, paano kung ang tendency may sasakyan? Buti na nga lang po Oo. at thank God dahil walang sasakyan na, alam mo yun, naapektuhan. However, Diba? na hit ata May yung part ng... isang part po ng may isang bus na Oo. dumadaan during that Yes. time. Hindi naman sila naabot. Siguro maagang naka-ready yung driver na Oo. igilid niya, pero nahagip yung side mirror. Oo, pero ang Oo. nakakatakot dyan, Sir Charles, kasi paano nga kung merong sasakyan mismo nung Diba? gumuho? Kasi Oo. ayon nga dun sa na-interview mo ata ay nagulat sila kasi sobrang bilis daw. Akala nila biglang may ulan na malakas. Kasi grabe daw po ang pagguho dyan ng itong ang mga debris, Oo. mga semento, bato. Bato nga ito no? Di ba? Oo, hindi pa natin alam kung ano ang dahilan ng nangyaring iyan o kaya naman ay ano ang plano ng ating government. Sino ba ang dapat mag-ayos? Hindi pa po natin sigurado dahil patuloy pa rin po silang nag-uusap-usap. However, sa mga motorista natin, be attentive. Oo. Yun lang kasi kahit anong ingat mo kung hindi ka attentive, no? Dapat pag nakita mong may ganyan ay bilisan mo or wag ka na munang tumuloy. However, okay na siya. Naayos na siya. Two-way na. Oo, As passable of, na siya. 7:50 kagabi. Yes. Pero yung may mga nakita ako na nag-comment, bakit ganyan yung slope protection? Oo. For your information lang po, mga 1980s pa ata to na ikabit eh. So it's not recent. Kung titignan mo talaga, tinubuan na nga ng kahoy. Totoo. Matagal May na mga- to. And oo. pagtingin mo, walang bakal sa loob. So medyo problematic yan. Siguro ipa-follow up natin yan Oo. mamaya. Pero Tama. mga kabalitaktakan, we're just going to the most exciting part. Wow! Papunta pa lang tayo sa Ayan. exciting part. Ayan, Oo. mamaya po, abangan po natin sa ating komentaryo ang sino ba dapat ang ating mga ihalal na mga Yan. kandidato pagdating po sa usapin ng reproductive health. Sino ba ang dapat iboto natin? Malalaman natin yan. Makakasama po natin from UP Diliman, Ma'am Chi Valido of ito pong nagsusulong ng reproductive health dito po sa ating bansa and family planning na din. Oo. Pero however, hindi naman ito yung topic ni Sir Charles ay hindi naman dinidiktahan kung sino ang inyong Oo. iboboto. Pero parang bibigyan niya lang kayo ng pahapyaw, Guide. guide lang. And Tama. mamaya naman igaguide naman kayo ng aking bisita tungkol sa pangangalaga ng ating karagatan at iba pang mga creatures sa loob ng karagatan. Kaya I am very excited to introduce to you mamaya kung sino ang ating bisita. Pero bago ang lahat ng yan, let's get Italian. Gusto mo ba ng Ayan. Italian food? Ay, syempre. Oo, kung gusto mo na Italian food, dadalhin kita kung saan itong ating ipapakita. Pasyalan natin kung saan ba tayo pwedeng makakain ng authentic, totoong Italian food. Panoorin natin ito. Ciao, ai fame?
If that's a yes, hindi mo na kailangan lumipad pa ng Italia upang masatisfy ang iyong cravings. Sa Mangiamo Ristorante and Pizzeria sa Baguio City, alok nila ay authentic Italian cuisines from their pizza to their pasta. Actually, that is our benchmark, no? Having an Italian chef, so we claim that we are authentic Italian recipes and cuisines. Just getting from our market yung mga seafoods and vegetables, and the rest are international na, no? We import that almost 4 days to 5 days before siya ma-deliver dito. Si Chef Giovanni Danza, ang kamay sa kabila ng masarap, malasa at malinamnam na Italian cuisines ng Mangiamo Ristorante and Pizzeria. Kabilang sa kanilang bestsellers ay ang kanilang Spaghetti Nero di Seppia, Spaghetti al Cartaccio, at Mangiamo Pizza. Ayon sa ama ng Giraffe Hotel proprietor na si June Reyes, advokasya niyang ma-redefine ang turismo ng Baguio City at naniniwala siyang abot na ng summer capital of the Philippines ang international standards. Basically, tourism now is not only local. For you to be competitive in tourism, you need to be international. International in the sense that it should be internationally connected. Asian economic connectivity should be there. That we should be one in standards in tourism. I think Baguio is at par because Baguio can be at par with international hotels. We can offer a lot of food within par also. Kaya naman, pinili ng ipatayo ang Giraffe Hotel kung saan mahanap ang Mangiamo. Actually, the inspiration here in this hotel is the giraffe. Giraffe being, we are inspired with the giraffe because we can stand all these circumstances above ground, which makes us connected with our personal challenges. Opisyal na magbubukas ang Giraffe Hotel at Mangiamo Ristorante and Pizzeria ngayong buwan ng Mayo. Ang ganda ng Pangasinan. Pero, ilang bayan lang ang kilala. Pasikatin natin ang iba't ibang bayan. Paano? Gawin natin at itayo ang Pangasinan Eastern to Western Expressway. Ayusin natin ang mga tourism facilities. Bigyan ng training ang mga manggagawa sa tourism sector. Bigyan ng insentibo ang mga investors. Bilyon-bilyong piso ang halaga ng turismo. Tunay nga na napakaganda ng Pangasinan. Kaya huwag nating sayangin ito. Hindi ito pangako. Ito ang trabaho ko. Ako po si Ramon Gico III. Kasama nyo sa pagtupad ng pangarap para sa maunlad na Pangasinan. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Ganito ang batas, dapat nararamdaman ng bawat Pilipino.
dahil sa renewable energy law, may trabaho na ako sa ating bansa. Dahil sa ease of doing business na pabilis ang pagkuha ng mga permit at nabawasan ang korupsyon sa gobyerno. Dahil sa Cooperative Code, bagong CDA Charter at Co-op Development Officers Act, lalo umuunlad ang mga kooperatiba. Ganito dapat ang batas. Nagbibigay ng kabuhayan at pag-asa. Walang bola, walang pabongga. Yan ang tatak ni Subin, ang inyong trabaho ng Senado. Itultulo tayo iti panagmaymay sa para iti ayaitan tayo nga probinsya iti Benguet. Mas pinapintas tayo iti serbisyo iti Benguet General Hospital nga agitited iti libre nga hospitalization para kadagiti marigrigat. Itultulo tayo nga mapapintasan dagiti farm to market roads tayo para kadagiti farmers. Papintasan tayo pa iti turismo, scholarship program para kadagiti ubing. Itultuloy tayo iti good governance that our province deserves. Re-elect Governor Dr. Melcher Daginistiklas for healthier Benguet. Probinsyano ako, party list. Number 25 sa inyong mga balota. Probinsyano ako, party list. Number 25 sa inyong balota. Probinsyano ako, party list. Number 25 sa inyong balota. Probinsyano ako, party list. Number 25. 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 Close na yung eyes nila as they come up eh. Nagtutulungan sila when they come up eh. Kaya yung strongest hatchlings nandun siya sa ilalim. Alam mo, when they first come out, yung first time lang sila mag-open na eyes. Kaya wet yung eyes nila ganyan. Nagtutulungan sila. They push each other up. And yan yung tawag namin turtle mentality. Kasi tulungan. Kaya when they come up, ganyan sila by batch. Kaya yung strongest hatchlings nandun siya sa ilalim. Normally, 1% lang ang nagsusurvive. Aww. Become an adult. Kaya yung pinakamalaking mortality rate mula sa nest hanggang sa shallow water. Kaya lang mayroon silang built-in na GPS. Kaya yung pag-release sa kanila, kailangan nila maglakad. Yeah, papunta sa shore. Yun yung nakikita ko lagi yung videos. Yun yung parang programming ng ano nila. Parang home bottom nila. So yung release niya, kailangan nila maglakad at least 10 meters. Tapos, paano sila? Like, sila na mahala pag ano sila? Oo. Sila kasi, like, ito na yung, kumbaga yung home nila. Yung mom nila, dito rin siya pinanganak. Kaya every time mangingitlog siya, she'll come back here, same beach. Kailan nag-start nyo yung Project Kurma? Kurma, 10th year this year, so 2010. And this year nga, of all the years, pinakamadaming nests. Kahit pandemic siya, for the turtles naman, parang naka-recover sila. So I think kasi quiet yung beach, dark, may chance sila na mag-recover. So more than double of yung nests last year, yung nahanap this season. Close to 7,000 hatchlings pagkatapos yung season. Buti naisip yung initiative na to? Yung Project Kurma? Actually, first time namin sila nakita yung end of 2009, 2010. And at that time, Pep, ikakat muna namin kayo dyan dahil hindi na lang natin mapapanood ng video si Mr. Carlos Tamayo kundi makakasama natin siya mismo dito sa Morning Balitaktakan para kwentuhan tayo tungkol dito sa mga maliliit, napaka-cute na mga pagong. And also po para po kwentuhan tayo kung ano nga ba ang advokasya ng kanilang organization na Kurma. And I am very lucky and blessed to introduce to you today Mr. Carlos Tamayo, ang founder ng Kurma. Good morning po, sir. good morning, Ren. Salamat sa pag-imbita.
Ayan. Kala ko, to-play nila yung video eh. Kala ko tapos na yung wala na ako sasabihin ngayon. Nako, hindi po sir, dahil mas gusto po namin na personal po na marinig mula sa iyo kung ano nga po ba ang kurma, ano ang advokasya at ano ang mga events ninyo. Ano sir, pwede nyo ba kaming kwentuhan kung ano ang kurma at paano po ito nagsimula? Yes, so ang kurma, bale ito ay isang acronym. It stands for Coastal Underwater Resource Management Actions. So basically, this is a sea turtle conservation project based here in La Union. So actually, ito ay nag-umpisa noong 2009, as sinabi sa video, when we discovered na a major portion of La Union is a sea turtle nesting site. And sa mga panahon na yun, grabe yung poaching in the province. So we saw a big need to create something to protect the sea turtles. Ayun, so doon po nabuo ang kurma, sir. Sir, ano po yung talagang pinaka-main na advocacy nito bukod nga sa pag-protect natin? Ano po yung ibang ginagawa ng kurma po, sir? Yes, so one thing na kailangan natin maintindihan, to protect sea turtles kasi, we have to protect their habitat, which is the ocean and the coastline, which also turns out to be or to make 70% of our own habitat. So basically, it is protecting the environment. So napakalaki nito. Kasi when you think about it, there are actually two natural sustainable systems in the planet. This is the ocean ecosystem and the forest ecosystem. And itong dalawa ay magkakabit sila. You know, you cannot take care of one and neglect the other. Kasi like for example, yung rain which falls on the forest, that originates from the ocean. And yung kalat naman na galing sa hahanap natin sa beach, sa dagat, most of it actually originates from inland. So nakaka-connect itong dalawang systems. So the main thing that we try to do is actually to engage people to protect the environment, to actively do something to live a more eco-friendly life, bale. Oo. Sir, speaking of living an eco-friendly life, nabalitaan ko po or nabasa ko, no, na dati daw, madami pong mga mangingisda na talagang, alam nyo yun, kung kinuha nila itong mga sea turtles, binibenta nila yung, kasi mahal po, no? Naalala ko before dito sa Baguio City, meron yung mga talagang nagbebenta ng mga turtles, ganun. Eh, syempre, alam naman natin na hindi yun healthy para sa kanila. Sir, pwede mo ba kaming kwentuhan doon? Ano ang inyong ginawa para mapigilan itong pagbebenta po ng mga sea turtles? Yes, so dati, we actually kinusap namin yung mga poachers kasi we wanted to understand kung bakit ba nila ito ginagawa. And it turns out basically because of financial reasons. Now, most of the coastlines in the Philippines, especially here, I mean, it's not just here in La Union, most of it is mga fisher folk. And what we discovered dito, dati, madami sa kanila, pag wala silang huli, wala silang kain, and siyempre, unahin nila yung kanilang anak. So, knowing this, we created actually an incentive program for them. Kasi dati, ang benta nila ng isang pawikan egg, which was illegally, was mga 6 pesos hanggang 8 pesos. So gumawa kami ng incentive program for them para sila din ay matulungan. So nowadays, pag meron silang nahanap na sea turtle nest, they will get 20 pesos per egg as an incentive. So yung dating ating poachers in the province, ngayon sila na ang mga protectors of the pawikan. So we were able to use their skills and yung kanilang kakaalaman to look for sea turtle nests, they're this time to protect naman ang ating mga pawikan. Wow, napakaganda naman sir nung kung paano nyo kinonvert sila from ito nga sabi nyo na nagbebenta ng illegally na pagbebenta and also ngayon ay protectors na sila. Sir, sa tingin po ninyo, bakit importante na educated po ang isang tao kahit ano pa ang trabaho niyan, kahit yung mga bisita lang, bakit importante na educated sila sa tungkol sa mga creatures, mga sea turtles and iba pa pong mga lamang tubig, yamang tubig po? Yes, so education obviously is very important. You know, especially pagdating sa pawikan, actually sila ay tinatawag na keystone species. So napaka-importante niyan sa dagat.
So pag sila man ay mawala, madaming iba-ibang species na mawawala. And yung balance ng ecosystem ay mawawala rin. So let's say yung sa fisher folk, we have through education taught them how bilang isang fisher folk, kung gusto nila madaming isda sa dagat, partners nila ang pawikan. So this is one of our major efforts to educate people. Yeah, we are also partners with the DepEd, and pre-pandemic we were in schools giving workshops, and as far as ngayon na medyo virtual na lahat, we are on social media kasi this is lahat ng tao ngayon is connected na tayo lahat. So awareness goes a very long way. Sir, speaking of social media, may mga napanood kaming mga videos nyo, na may mga parang nakikipag-participate sa kung ano man po ang activity. Sir, ano po ba ang mga activities, mga programa dyan sa Kurma na pwedeng puntahan? Baka isang araw makasama din ako kung ano man po yung mga activities na yan. Oo naman rin. So, actually we try to share as much, especially, syempre ang pinaka-exciting na pinupuntahan yung mga tao is yung sea turtle releasing. Wow! So, dito sa amin sa La Union, we are a surfing site. So, the way that we protect sea turtles, actually nilipat namin yung nest nila into a hatchery para mabantayan natin. At hindi rin siya maabutan ng mga alon. So, pagdating naman sa time na nag-emerge sila, we will release them in the same area kung saan man sila nahanap. And these are all public. Actually, all our like trainings, our workshops, yung mga sea turtle releases, lahat sila ay free for everyone to join. Kasi like, this whole Kurma project, nag-umpisa lang siya when nakakita kami ng nest na nag-emerge sa harap. This is what inspired us. So we try to share this as much with as many people, live and also virtual, in hopes na we can also inspire others to also do their part to the environment. Kasi hindi to kaya ng isang tao eh. It needs an entire community, an entire country. Like in sea turtle, protection is actually a worldwide effort. Kasi ang pawikan sila ay umiikot sa iba-ibang lugar ng mundo. Yes, sir. So, hindi siya kaya lang ng isang tao or isang grupo or kahit isang country. Kailangan lahat tayo. Ayun. Sir, matanong ko lang po, speaking of that po, na sabi mo na kailangan lahat tayo. Sir, matanong ko dito po sa atin dyan sa San Juan, La Union. Kamusta po ang hatching po ng ating mga pawikan? And masasabi ba natin na madaming bumabalik na mga mothers na doon nangingitlog sa atin? Kasi, ewan ko sir, correct me if I'm wrong, tama po ba na depende din sa environment kung saan po sila mangingitlog? Tama po ba, sir? And kamusta po ang population natin pag may mga nag-hatch po? Yes. So, ang sea turtles, actually, meron silang kung tinatawag built-in na GPS. So, kung saan man lang sila pinanganak, doon lang sila bumabalik. Ah, wow! Kaya napaka-importante din to protect the nesting sites. Kasi, for a sea turtle, pag naglakad siya, ayan, yung sa video, nakita niyo, naglalakad siya papuntang dagat. Actually, nire-record niya yung coordinates ng beach. And pagtanda niya, dyan lang siya babalik. Kumbaga, yan lang yung alam niyang uwian. So, for example, yung pawikans that were born here in La Union, masasabi natin na mga taga-La Union talaga sila. Kasi for life, babalik sila dito. Yun sir, since yun nga, sabi nga natin na bumabalik sila. Madami na po bang bumabalik sir or talagang dumadami na po ba ang mga hatchings po natin dyan po sa San Juan, La Union or sa buong La Union po? Yes, so actually, we have data kasi from the last 11 years from when we first started this Kurma project. And what we noticed in the past 2 years, since the beginning of the pandemic, nagdoble ang nesting incidences. Wow. And this was not just here, but it was reflected in the country and in other countries in the world. So dito makikita natin yung laki talaga ng epekto natin pag nasa beach tayo. So for example, dito sa La Union, we have partnered with our LGU, our provincial government, and we are creating ordinances to protect the pawikan. Kasi like here sa amin, we are a major tourist area. Yes. And we also
have the situation na we are also a main nesting site for the pawikan. So napaka-importante to protect both of these things. And actually, they can help complement each other. And like ang sinasabi namin with the hotels, we've partnered with them. The sea turtles are actually our partners to protect yung ganda ng La Union. Ang pinupuntahan naman dito is yung ganda ng nature, Yes, yung sir. beach. Tama. And ang pawikan, sila ang nagko-control ng population ng jellyfish. So kung sila man ay mawala, mapupuno tayo ng jellyfish, masisira din ang ating tourism. So the need to protect them is very big. Kaya, here it was about creating partnerships with people to create, this community effort to protect yung ating pawikan. Yes, sir. Thank you so much for the information. Sir, invite nyo naman po sila kung kailan po ang susunod po nating mga pagpapakawala ng ating mga cute na sea turtles, and saan po ba nila kayo pwedeng i-message, saan nila pwedeng mapanood ang inyong mga inspiring videos, sir? Yes, so you can actually follow us on Project Kurma on Facebook or Instagram. So Kurma is C-U-R-M-A. Right now, we are in the tail end of turtle season. So meron pa tayong nest na pwede niyong salihan. We actually post this online kung kailan nag-emerge, saan ang release site, and you're all free to join. The last thing I want to leave you guys with is ang pawikan mentality that was mentioned in the beginning of the video. So ang pawikans kasi, pag sila ay nag-emerge, sila ay nagtutulungan, paakyat, paahon. So ito ang ating tawag na turtle mentality as opposed to crab mentality na naghihilahan. So, we can be inspired by turtles that pag tayo ay nagtulungan, madami tayong magagawa together. So, realize the power that we have as individuals, and then we can appreciate the power if we come together for a single goal. Yan po, pawikan mentality. Thank you so much po, Mr. Carlos Tamayo, and we are really looking forward po na makasama po sa mga projects, events po ng Kurma. Thank you so much and good morning po, sir. Thank you very much, Ren, and we look forward to seeing you guys here. So everybody's welcome. Kurma pa. Thank you so much po. That is Mr. Carlos Tamayo. Siya po ang founder po ng Kurma Project. And tama po ang sinabi niya, pangalagaan po natin, hindi lang po ang yung mga pinapasyalan natin ng mga beaches, pero pati po yung mga nakatira sa loob nitong mga dagat na ito. Dahil at the end of the day, hindi lang tayo ang may karapatan sa mundo, kundi sila rin po. Sabi nga ni Sir kanina, pawikan mentality, magtulungan po tayo. And that is my binida ngayong araw. Kaya naman, i-follow nyo na po sila sa Facebook and Instagram para makasama po tayo sa susunod na mga nesting. Mamaya, ano naman kaya ang pag-uusapan ni Charles tungkol ata to sa kung sino o ano ang dapat nating iboto sa susunod na halalan. Kaya tutok lang, magbabalik ang Morning Balitaktakan. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldridge Corporation. For better life. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments.
music closer to your hearts. I will fight for boosting of our tourism industry. Economic growth corridor in the coming year. Programs for our education, employment, and sports development. Ang tao talagang maninindigan niya para sa kanyang kabuhayan at kinabukasan. Bawal magkabit ng antena sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente dahil maaari kayong makuryente. Lubhang mapanganib yan dahil ang mismong pagtatayo ng bahay o anumang istruktura malapit sa linya ay pinagbabawal din. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGC. At nagbabalik po ang Morning Balitaktakan. Oras na po natin alas 7:27 ng umaga na imbagmanan ng Agsapa, Northern Luzon. Ngayon pong umaga atin pong pag-uusapan ang isa po sa mga napaka-critical na dapat tutukan din ng ating mga gobyerno or ng pamahalaan at ng ating mga kababayan. Ito po ang reproductive health. At ngayon po malapit na po ang halalan na May 9, 2022. Bilang mga botante natin mga kabalitaktakan, bilang isang botante, responsibilidad natin na alamin kung ano dapat ang iba't ibang mga plataforma ng mga tumatakbong mga kandidato. Pero ano nga ba ang dapat nating sino nga ba ang dapat nating iboto na may dedikasyon dito sa reproductive health? Nako, alamin natin po yan. Makakasama natin ngayong umaga from UP Diliman, ang isa po sa mga health advocate, reproductive health advocate po dito sa ating bansa, si Ma'am Chi Laigo Valido. Ma'am, good morning po. Good morning. I hope you can hear me well. Ayan po, klarong-klaro po ma'am. Good morning po ulit ma'am. Ma'am, baka may gusto po kayong batiin ngayong umaga po. Tamang-tama na I'd like to greet my daughter. She's celebrating her birthday. So, happy birthday. Ayan, happy. But she's still asleep. So, oo. Ayan, happy birthday po ulit sa inyong anak, ma'am. Opo. Mama, unang katanungan po. Bago natin talakayin itong mga iba't ibang mga tumatakbong mga politiko. Ma'am, kumusta po ngayon ang reproductive health ng ating bansa and ano po dapat ang ating kailangan para po ma-actionan ito ngayon, ma'am? Well, ang reproductive health kasi, it has so many elements. So, ibig sabihin, when we talk about reproductive health, we will talk about maternal and child health. It covers also violence against women, family planning, etc. So, you can just imagine in the last 2 years when we still have COVID-19, a lot of the services, in particular for reproductive health, has been disrupted. So it really contributed to a lot of the, sabihin na natin, worsening ng ating mga cases ng reproductive health. I think in previous reports that you've had, you've mentioned about the increase in teen pregnancy, increase in violence, cases of violence against women, cases of complications sa maternal or deliveries.
So lahat po yan nakapaloob at naapektuhan nitong COVID-19. At pre-COVID-19, hindi naman talaga nababago yung ating mga statistics. So nagkaroon tayo ng bagong challenge sa ating health system. So I guess moving forward, this is what I think yung new government or new local government should also take a look at. Take a look at the statistic that we have, ang benchmark nila ngayon as affected by COVID, at paano nila i-improve ang ating services patungkol sa reproductive health, integrating yung COVID response because hindi pa nawawala yung COVID, it's still here. And I think experts are saying that we're going to experience more cases, additional cases in the next few years, although hindi na kasing lala siguro, no? Kasi we have the vaccines now and we've learned a lot on how to respond to it. Okay po, ma'am. Now that we are recovering, ma'am, nasa alert level 1 na tayo, can we say na bumubuti na din yung sitwasyon ng ating reproductive health dito po sa Pilipinas, wherein siguro hindi na masyado nagfo-focus yung ating mga health expert masyado dito sa COVID-19, and we should also look sa iba't iba pang aspeto ng kalusugan such as itong reproductive health po, ma'am? I think bumubuti in a way because I think we are able to go to clinic visits more often. No? I think yung ating mga health workers, even if they go on field, nababawasan din yung kanilang fears. They're able to conduct more check-ups. Nakikita ko rin na mas marami na rin na nagpapatuloy sa mga programa natin, no? So I think ma-address yun. That's why I'm saying that it should be really integrated. Talagang kailangan tingnan na natin ngayon yung programa natin sa reproductive health, integrating itong COVID response. Okay po, ma'am. Ma'am, malapit na po ang May 9 na 2022 election, and marami na po yung mga siguro naliligaw or nagpaparamdam para po dito sa nalalapit na halalan. Ma'am, ano po dapat yung katangian ng siguro iboboto nating opisyal for this coming 2022 election, at kung ano dapat yung nasa plataforma niya in terms of the reproductive health, ano dapat yung una niyang tugunan, at para na din po sa iba't ibang aspeto such as malnutrition ng ating bansa at ng population na din po natin, ma'am? I think importante yung leader natin na hindi motherhood statement, you know. When she speaks, she talks about the data and statistics and she knows the situation. Whether local yan, and even itong local natin na candidates, no? Kailangan tingnan din how they speak. If they talk about statistics, hindi lang mga pangako. I think we should move from that. Hindi na dapat tayo naniniwala sa mga pangako. Dapat we make them accountable for all the promises and that they have mentioned in their speeches. Nakikita ko talaga yung mga kandidato na hindi lang puro pinapangako nila na ito. Bukod sa pangako nila, they start with the statistics. May pinanggagalingan yung kanilang plataforma. At makikita naman natin yun eh. And I also would like to, and in choosing our candidates, kailangan alam din natin yung sources natin ng information. So kailangan maging mapanuri din tayo, kailangan maganda rin yung ating mga sources, mga legitimate media organizations like this. So, dapat alamin natin because yung mga legitimate na mga journalists who really seek stories, who really seek information, their names are at stake. Unlike yung mga napapanood lang natin sa mga TikTok or sa mga YouTube, walang mga responsibilities yan. They're not answerable to your editors, to your directors. Hindi yan madaling mademanda, kagaya din yun, di ba? Opo, ma'am. So, you take a lot of pain in researching yung mga pinifeature ninyo. So, dapat ganun din tayo in terms of yung seeking yung ating or choosing yung ating candidate. Para sa akin,
para sa akin, yun ang tinitingnan ko. Kaya ako nakikinig ng mga debate. Importante sa akin na nag-show up kasi napapakinggan ko yung kanilang sinasabi, unscripted. Nakikita ko yung wealth of knowledge nila and experience. So pag hindi ka dumating sa debate, paano ko, anong pagbabasihan ko ng information, yung mga sinasabi mo lang sa mga rallies. Pag rallies, usually you promise, and it's just 10 minutes or so, 30 minutes of grandstanding. Sa akin, yung content ang importante. Okay po, ma'am. Ma'am, sa mga iba't ibang mga political rallies ng mga tumatakbong kandidato, one of their focus is the economic recovery and also na din yung usual na sinasabi nila na pagbangon mula sa kahirapan at iba't iba pa po. Now, are we saying, ma'am, na medyo nale-left out itong topic ng reproductive health in terms sa mga tumatakbong mga politiko? Medyo nakikita natin na parang kokonti lang ata yung may plataforma para po dito, ma'am. It's a good that you asked that, ano? Kasi yung situation natin sa health, alam mo yung gastusin natin sa health halos 60% pa rin is out of pocket. So importante din na makarecover tayo economically, people get jobs, they're able to get financial stability. Kasi kung ganito na malaki pa rin ang binabayad natin sa ating pangkalusugan, importante din na kailangan pagtuunan din yun. Ano? So, pero sana din nakikita nila yung mga challenges ng ating health program. For example, kahit yung mga elderly, mau-hospital sila. Sasabihin na natin kung indigent sila, masasagot sila ng PhilHealth. But what really causes yung continuous na mga deterioration ng health nila ay yung mga maintenance bills. Marami namang mahihirap, hindi nila na-afford yung mga maintenance meds, lalo kung diabetic sila, may heart condition sila. So between buying food for the day at yung gamot, mas madalas hindi na nila bibilhin o makakalimutan na nila yon. So magkakasakit din sila, magde-deteriorate din sila. Kung halimbawa, bumalik na sila sa ospital, medyo malala na. No? Malaki yung burden sa mga kababayan natin pagdating sa kalusugan. Ito lang last week, I was in the hospital kakatapos ng surgery ng anak ko. Nawi-witness ko yung mga tao, yung hirap nila magaling at at maggastos. So these things, hindi lang sa reproductive health, yung health natin, palagi natin hindi nami-meet yung minimum na 5% budget na recommended ng WHO. So anong ibig sabihin? No? So kulang yung pagtutustos natin sa pangangailangan ng mga kababayan natin sa pangkalusugan. At hindi lang yung sa reproductive health. Kasi kung sa reproductive health, talagang palaging mababa yung budget natin. Palagi pang nakakat. Oo. So, and devolved yung ating health system. No? So, hindi naman pantay-pantay mga LGU. May mga mayaman na LGU na kayang-kaya nila. But what about here sa Cordillera? Mas mahihirap ang ating mga LGU kumpara sa amin dito sa NCR. So kailangan din nila ng assistance from the national government. Okay po, ma'am. Ma'am, last question na lang po, no, para sa ating mga kababayan. How is it important na mahalal natin ang politikong may plataforma para po sa reproductive health at para na din po sa kalusugan ng ating mga mamamayan and dito po sa pagresolba po ng malnutrition ng ating bansa. Go ahead po, ma'am. Sa akin, isang measure ng pagkalinga ng pamahalaan sa kanyang mamamayan ay yung may maganda siyang health program. Kasi pag sinabi mong health, buhay mo yon. So kung hindi pinagtutuunan ang health, ibig sabihin walang pakialam sa buhay mo. Diba? So sa akin, importanteng measure yon. Kailangan ipinaglalaban natin. Unang-una, karapatan natin. No? So part ng human right natin yung right to health. So isa yan sa dapat pinaglalaban natin. Tayo bilang mga manggagawa at babayad tayo ng mga tax natin. So, ibig sabihin, ina-expect din natin na nabibigyan siya ng, kukuha natin yung serbisyo na sana ay nandun din sa ating mga binabayad na uwis at kinocontribute din sa ating bansa.
You talked about malnutrition. Ang Pilipinas, we have one of the worst cases ng malnutrition dito sa Asia. In fact, in the last 30 years, yung malnutrition natin has not improved, lalong-lalo na sa mga kabataan. I hope yung mga leaders natin, both national at local, will take a look at the issue of malnutrition among children dahil stunted children, ang stunted children na Pilipino ang pangalawa sa pinakamarami dito sa Southeast Asia. Anong ibig sabihin nun? Humihina din yung ating intellect kasi parang naapektuhan din kasi yung size ng brain ng bata. So may kinalaman yun. So kailangan, paano tayo magkakaroon ng healthy adult in the future kung yung ating mga bata ngayon pa lang ay hindi sila malusog. So magandang measure ng pagkalinga at pagmamahal ng isang kandidato sa kanyang constituents ang kanyang pagpaprioridad sa health. Okay po, ma'am. Ma'am, with that po, maraming salamat. And baka may message po kayo sa mga kaibigan nyo siguro or may mga upcoming po kayong mga voters education campaign. Go ahead po, ma'am. Baka may mga gusto po kayong i-plug po. Not familiar with the activities dyan sa Baguio. Dito kami sa Cavite. Meron kami pong malaking event, rally on May 1. So pwede rin pumunta kayo because it's always a challenge. Every area, we have a grand rally for obviously nakapink ako. So, for Lenny Kiko at saka yung ating mga tropa. Okay po, ma'am. Ma'am, see you again siguro kung aakyat ko po ulit kayo dito sa Baguio City, ma'am. Baka magkita-kita tayo ulit. Opo. Okay. I'd love to, no? Kasi, ayan, we'd love to have another activity for HIV and AIDS. Marami kaming mga kaibigan dyan na nakatutok dyan kasi medyo tumataas. Okay po, ma'am. Ma'am, with that po, maraming salamat po. Maraming salamat sa pagkakataon. Okay po, ma'am. Yan po si Chi Laigo Valido mula po yan sa isa po siya sa mga kilalang reproductive health advocate and also na din in terms of malnutrition dito po sa ating bansa kung saan sinabi po niya na dapat mayroong kakayahan ang mga susunod siguro na mga tatakbong mga opisyal para po sa plataforma nila sa iba't ibang aspeto ng kalusugan, lalo na po ang reproductive health. Magbabalik po ang Morning Balitaktakan. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng PG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 at Tab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Kapag lumapit o dumantay sa linya ang mga sanga ng puno, maaari itong makaantala sa daloy ng kuryente. Kapag lumago ang puno at pinutol mo ang sanga,
kakapit ka pa rin sa puno na maaaring daluyan ng kuryente. Sanhi upang ikaw ay makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Pauliniment! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff na tulas o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Pamilti ng batang 90s, parang atin ang itrahan. Ang batang 90s milty, di ka magsisisi, promise. Pamilti ng batang 90s. Andito na tayo sa exciting part. Ano ba yan? Akala ko sasabay ka sa akin. Bakit naman Ano ganoon? ba yung exciting part? Exciting part because tapos na ang ating huling week Huling ng week. Abril. Oh, yan. Oo, at magmamayo na ilang araw na lang po ay election na. Sabi nga ni Charles kanina, dapat lagi nating iisipin kung sino ang ating iboboto dahil nakaupo sila ng 6 na taon. Pero, hindi yan tatayo. Hindi yan tatayo. Pero para po sa mga nakaupo, nakahiga, kumakain, yan. na aming mga viewers, maraming salamat po sa pagtutok ngayon sa Morning Balitaktakan. And gusto ko na ding batiin La Union, Pangasinan, international viewers sa mga nasa YouTube, Facebook. Hello po to Billion Mainit family, Bebe Lolobs, gising na. And congratulations again sa aking pinsan. Alright. Ayan, no? Alam mo yung exciting part? Ano? Alam mo yung anak mo, pumunta sa Amerika. Sige, pag yan may mga nadulas kang mga salita dyan. Para magpa-abort. Ay, naku. Oy, from the famous line of the Kwan. Nako, trending na trending yan ngayon. Sino nga ba yun? Si Jody Santa Maria. Yeah. She's a good actress. Ayan, babatiin ko din po ang Limon family dyan po sa Tagudin, Ilocos Sur, and also Fontanilla family dyan po sa Nueva Ecija. Good morning. Oo, at isi-segue ko na, gusto naming magpasalamat sa Maranan and Ballesteros Optometric Clinic, Dizon Vision Clinic, and TJ Home Builders, NGCP, and my favorite, wala ng aw, sa POW! Yan, babatiin din natin ang ating mga sponsors dyan po sa Pugo Adventure Resort, dyan po sa Pugad, and also wag nating kakalimutan ang Batang 90s Milk Tea para po sa pampawi ng uhaw ngayong summer, and also Musar Music para sa mga gustong matutong mag-play ng instrument, and also ang ano pa ba nakalimutan Baguio Country natin? Club, Yon. the only 5-star hotel here in Baguio City. Kaya naman po, nakasama niyo ulit Randy Guzman ang nag-isang Minion in Thousand, kaya ako magdodora this Ayan, weekend. samba. Secret. Pasama naman. Hindi pwede. Ay, Oo. ganun ba? Nakasama niyo naman sa diskusyon at tawanan Charles Limon. At sa Lunes, magsama-sama ulit tayo upang ating simulan ng ating week dito lang sa Morning Balitaktakan. Happy weekend! Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong